LB ang nude. Aga! Ouch! Ay! Yan pa yung trabaho niya. Ay! Putang ina. Ngawit na ako sa'yo. Hala. Ay. Cravings. Israel. Ayan. I am craving for buko. I just got home from jogging our third day. And then they're cooking pancit, my favorite. And ginataang gula ay isda. So buko na to? Buko na. I don't know kung buko ba to. Pero feeling ko naman. Hala. Yawa. Tingnan muna natin yung isa. Kung buko ba to? Pag buko to, kukunin natin lahat. Who wants a buko? Me! Us! Ba't hindi na yung puno? Yan. Ito. Okay. Dali. Dali, oh. It's matigas. Baka hindi pa siya buko. Ay! Ay! Oh, Ay! it's perfect buko. Yay! Oh, di ba? Wala, perfect yung bunga niya. Malauhog. Hindi siya ganun katigas, hindi rin siya malauhog. Perfect na buko talaga siya pang salad. Yawa. Hala. Ah, ito talaga yung life of province talaga. Yung anything you want as long as meron kayong tanim. Pipitas lang. Pwede. So sana magmunga na rin yung mga rambutan. Ah, tingnan natin yung laman. Oh, di ba? Perfect na perfect siya. Hindi siya matigas. Hindi siya matigas, hindi rin siya malambot. So let's get everything. Ah! Lahaw. Taas naman siya. Na. Ipagkuha na natin sa mga lalaki. Hindi mo tami ka. Kobe. Ayos sila ra. Ayan. Ay! Putang ina. Ngawit na ako sa'yo. Tatlo na. Hindi ko naman po, hindi ko rin kasi abot. Dami. Woo! Hala. Ay! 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 Putang ina mo. More. Let's get loud everything. Tara. Huwag isa mo. Dabuko. May pangbuko juice. Hoy, ba't andyan kayo lahat? Ayun. Marami tayong buko. Pampalinis ng kidney. Dumami na po sila. Nandito na yung ating mga boko. There you go. Ilagay na natin sa ano? Baga, sungong no? Baga. Buko perfect. Ilagay na natin sa ano? Crate talaga, tapos ilagay sa lagayan. Kasi tawag ka rin, maglabong. Buko. Kahit hindi nalagyan ng ano, press lang. Pure lang. Wala nang milk. Dito maglalagay na ng toyo. Tong yun. Lagayan, tsaka scraper.
Dati jigger kinailuy Yeah? ng pansit. So, asa na ang lagayan? Britney, lagay ng buko. Nailang binigay. Diyan, lagay ng buko. Ay, kalami sa napugsit. Ito na kakao. Ano na ito? Shoutout ka pala sa nagpugsit. Sa pangalan, Langga. Hala. Bro, Pangalan Langga. matabak ako ng buwakon. Langgam mo ka, langgam, oy. Langga, we love you, Langga. Ay! Sarap ng pugsit. I miss you lang ga. Buwag naman mi pero okay lang. Ha? Buwag agad? Wala pag reklamo na bulag na. Ano, I realized talaga kagabi na hindi talaga ako pang relationship na. Ay! Nga naman ka ng... Darating talaga sa point na hindi ka na pang relationship. Ka ng imong mood, ay ka ng Parang yung emotion. infatuation na lang or yung Hirig urge one na night. lang na meron kang babay. partner pero pag nandyan na, ma-realize mo na lang na, ay hindi. Lalo pag may mag-chat nga, punta ako bukas. Ikaw mo daw ka-option. Hindi na ako pang serious relationship. For companion na lang ako. Oo. Gcash. Pang ano na lang ako, pang emergency. Ha? Hindi pong pag may lalaking kailangan. Well, hindi lang naman pang lalaki, pati rin naman sa kaibigan and family. Pag may kailangan, siguro saka na lang ako available. Pero yung makipag kuan na ka ng intimate na or parang in long term na hindi na pwede. Parang sa utang din, hindi na pwede pang long term. Parang dami mong hugot this whole day. May Na na-realize. masugatan. May na-realize lang. Parang sa jogging, kung hindi kailangan, hindi ako mag-jogging. Yung gano'n na lang. Kung walang pandran, di ba mag-jogging? Pero si Pati kay, after na paglunod sa pansit kay, okay na dahil. Nana mo na ng proper. Ana? Ala? Ah! Ay! Yan pa yung trabaho niya. Ay! Tumalsik! Tumalsik! Tumalsik yung buhok ko. Basta ba yung ako? I-transfer. Ay, mag-ano ka? Ay, ita-transfer mo ba? Ah, sige, ikaw na. Nagatim na kayang buka pansit? Oo nga, yung pansit tinis ay yung buko ginawang giniscrape tapos gulay siya. Selfie ang nude. Aga! Ah, paano? Ika na! Sarap lang ga! Ha? Ang noodles, kain siya. Ang buko. Nagulong mo. Kung ano kulangan pa. Ito na, mo yan sa tingin ko. Ano mo yan? Hindi, dito ilalagay yung... Hindi, bawasan na Ito na natin. yung lahat ilagay eh. Inumin na ba yung mga iinom? Ako gusto ko talaga. Kasya yun. ba? Ang iwaasa. Iiwain na natin. Ayun, tapo yung umbat. Minsan naman. Sana. Go, Rhea. Oh, perfect! I love it. Diba? Ay, sana. Napalay ko. Kanina na saunahan. Sige, setting. Uy, tubig ba? Ito na, ne? Ayaw ba? Sakit sa mata. Ang kuan, magod. Ang aso ba? Ito na oh. Yung nabiyak, sister. Ay, sana. May aso. Uy, uy. Hala! Grabe si Britney. Ay, dalay mong pagkaugaling buntugan dire ha. Yan, oh, diba? Dami na. Perfect po to. Guys, naban na nato na sila dila. Script. Actually, meron pa doon maraming perfect na butong doon sa kabila naman. Salad or... Ano lang? Okay na lang. Parang, ay, sige, bilhin lang tayo ng ano, protecting. Ha? Fruit Oo, para buko. Hala, yan na. Nestle na yung Nestle cream. Salad na yung day. Ay, no, ay, kapo. Gastos. Sayang yung Why not? jogging. Nakatanggap naman kami kay kay Tita Opi ng allowance today. Thank you, Tita Ma. Thank you, Tita Ma. Thank you, Tita Ma, for the blessing. Nag-message kasi ako sa kanya, Tita Ma, yung 2.5 na binigay mo for grocery ni Pudoy, pinambayad ko na lang po sa Manpower, labor. labor, sa Panday. Sabi niya, okay.
Alam ko medyo petsa de peligro ngayon. Padalan lang ako dyan tas 2.5 para pangkain nyo. Hindi na po tama, nabayaran ko naman at saka okay naman na lahat. Nabayaran na yung labor tsaka hindi, gagawin ko ng 5,000. Sabi ko man kulang po kasi. Thank you Tita Ma, we really love your blessings in disguise. Thank you, Tita Ma. Thank you, Tito mo. So sabi ko, tapos pagdating niya, timing din dumating yung pinsan ko na nangangailangan ng pera. Nagbenta ng saging 500 yung isang bulig. Sabi ko, di ba at least napasa yung binigay mong blessing. Sasagwa naman siya. Sabi ko, nabawasan po ng 500 Tita Ma. Ang sabi. Thank you at my Miss Avante of Oklahoma din. Thank you so much kasi yung 2,000 na binigay mo. Pambabayad ko rin sa binambayad ko rin sa kapatid ni Pudoy, yung dalawang kuya niya. Binigyan ko sila ng 1,500 750 sila. Tumulong dun sa... Tapos the following days din naman kasi nagtatrabaho na naman sila ulit sa kanilang bahay ni Pudoy. So thank you. At least hindi na masyadong malaki yung gastos ko for their house. Nalala ko tuloy si Pudoy ba naputulong kamay. Una, nung bata pa kami, naputol yung dito niya tumalsik, ginuha. Dinugtong sa putol yung dito niya, bumalik, okay na. Tapos, dito na talaga, hindi na nabalik. So, mayroon ng hint, no? Talagang before pa lang, yun yung Pero sa tingin niya, bago pa siya sa sinugdanan. Pero karon mo lang nag-normal na nga. para nakakuko lang yung kamot. Hindi siya. Bago rin yung pagtagay. Ano? Perfect! It's finished! So, kana kita perfect. Perfect for buko juice. Meron na kami fresh DJ. So ilagay lang sa dyan tapos kainin. Ito ni pansit man na? Uy. Pero ana, Pero okay na na, oh. Dibutang mo? labugol na lang ni para pandi kayo. Labugol na lang. Away man taani kung sa laron. Nang madagan ha? Ayan. I'm gonna try. Ito na, dito naman ka bata. Ay, napala mo. Tatay mo ha? Akin na sa iba. Miss Universe 1981. Yan. Doon isa. Hindi ano ba? Ayun. Palihog. Hello vlog. Yan. Gel. Palihog ko nung pang ano. Ano? Yan. Di pwede lang kutsara man. Ay, dili man necessary nga. Konti. Ito ato naman. Tanggalin lang Maglalabog natin kami, yung guys. mga... Di ba sila competition nga na yung mga judge? Pauwi na ako. Uy. Ay! Sarap. Pauwi niya. Wow. Yan, so ngayon, itatry natin ang sabaw. Actually, ito lang talaga habol ko sa ano, sa buko. Kasi nga, pampaklens ng kidney. O, diba? Instead na soft drinks, yan na lang. Ito na si Bating at ito na nagluluto na ating pansit. Ito nga. Ay, magkuha man sila. Okay. So yan para sa taas. Oo, nataas. Oh my God. Ang sarap talaga ng pansit. Oh. Napaka-emotional. Hindi emotional ang lahat. And the toppings. Oh, diba? Lechong kawale.